Hashtag Bangus Festival 2023. Alright. Bago natin simulan ang masayang pagkatanghal dito sa stage 1, I do believe so, nandiyan din ang mga iba't ibang mga stage na kasama natin ngayong gabi. Andyan ang stage ng GMA, ang Coca-Cola, ang Samsung, at iba mga ating mga partners na nakikisa siyempre sa ating pagdiriwang ng Bangus Festival. Isa lamang po sa culminating event na ito, ang concert party ngayong gabi, kasi tomorrow ay opisyal na magsasara ang ating pagdiriwang ng Bangus Festival. At nagpapasalamat po ang buong kabuuan ng Bangus Festival Committee sa inyong pag-iisa. Kasama ang mga lahat ng mga tagopenas na nandito. Kasama na rin po ang mga bisita po natin kasi it is a very long weekend once again. Labor Day po bukas, kaya naman mabuhay po natin ang mga gawang Pilipino dito sa Pilipinas. Okay. Meron ba dyan sa likod ang gustong makaupo rin dito sa ilong? Alright! Magbibigay tayo ng pagkakataon. Sino sa inyo ang may malakas na hiya na pinapalaman? Lagi mo sa bag ko. Yan na sa likod? Tapos siya nagsilbi, ma'am? Kanina? Anong oras daw? Hindi na sabay-sabay. Ay, oo nga, no? Nagluto na yung iba.
Sobrang na lang. Ah, okay. Sobrang na. Damaya eh. Dam. Ranero dai. Libre! Libre! This is stage 1 of the Salona Nacional Party happening in 2023. Maraming salamat sa ating mga partners na Unilever Philippines Incorporated, Procter & Gamble Philippines Incorporated, Mondelez Philippines, and the Eastern, Nestle Philippines, Universal Robina Corporation, Johnson, White Philippines, Alaska Milk Corporation, Colby Coca-Cola Philippines, Johnson & Johnson Philippines, Coca-Cola, El Monte, Peacock, Asia, Southern Pacific, Binibinta ba, Mos? MB Enterprises, Enterprise, Sanitary Care, Walmart Manufacturing, ACS Manufacturing, Alternador Systems, Nabisco, Absolute Sales Corporation, Occupation, Digital and Alex Marketing, for the name of distributing, incorporating, Cuban Smart Philippines, Sir! Ano nagkakayari na low naman? At low. Sir, dali. Ano ba ba? Opo. Ay, thank you. Tapos na, umiin ng bangus. Ay, ganyan? Okay, sige. Thank you. Thank you, ma'am. Huwag mo sabihin ipopost mo yan sa Facebook. Anak, makita ni Ninong mo yan. Bakit? Okay lang naman.
sa BFDOC, Bandung. Eksakto alas 6:32 na mga kaibigan. Kaya naman, ang bakit natin sa lahat, magandang gabi po sa ating lahat. Alam nyo, tulad ng inaasahan po namin, napakarami po nagsa talaga ang mga tao dito sa Laguban. Kaya naman, we still have to follow the minimum health and safety protocols of the IATF and the DOH. Kung kaya naman, please refrain from touching your nose. If you make it, you wear your mask properly so that you can get to enjoy much of the festivities.